Ayan mga ka-agree, matapos nating maibabad ng humigit kumulang isang oras ang ating pong mga bunot, ay pwede na nating umpisahan ang ating pagtatransfer ng bird's nest fern. Okay? Tataktak lang natin sa planggana para madali natin kuhanin. Bale, ito po mga kagre yung bunot na gagamitin natin sa pagtatransfer ng bird's nest fern o pakpak lawin. Pero bago ang lahat ay ibababad muna natin siya sa bakanting timba na malaki tub. Bababad muna po natin mga kalahating oras. Yan. Bago tayo magsimula sa ating pagtatransfer sa simentadong lalagyan. Yes, karaduhin natin nakalubog siya. Yan. Mamaya-maya po tayo mag-transfer. 1 hour later. Ayan mga ka-agree, matapos nating maibabad ng humigit kumulang isang oras ang ating pong mga bunot, ay pwede na nating umpisahan ang ating pagtatransfer ng bird's nest fern. Okay? Tataktak lang natin sa planggana para madali natin kuhanin. Ayan. Yan po actually yung bird's nest fern na yan, yung babae, yung maliit. Ay nabili ko pa sa Calapan City. Yung tagal-tagal na rin, baka may 6 months na. Nang 120, parang ganun. Nabawas na lang ng 10-110. Dito naman ay bigay sa misis ko. So hindi ko kalaing maging babae yan. Ang palatandaan ng babae yan, yung mabibilog yung dulo. Bilog to. So tayo po ay maglilipat. Ano? Ang gagawin lang po natin ay lalagyan natin ang bunot dito sa gilid, sa ilalim at sa gilid. Ganun lang kasimple. At hindi ko naman akalain talagang mapaganda ko ng ganito. Itong aking unang project sa simento. Ginanahan tayo magawa ng panibago yan, yung simento na yan. Yan po ay walang kawad, kaya ginawa ko lang ng simento. At napaganda natin, kaya tayo natuwa. So gagawa tayo ng marami kung pan-display natin sa farm na dinidevelop namin. Okay? Ako lang po ay mag... Hahanda na ang aking gamit. 1 eternity later. Kaya simula na tayo. Lalagyan lang po natin sa ilalim ng bunot. Itong mga ganito, itong lalagyan natin. Itong maliliit muna. Sa gilid. Hanap tayo ng maliliit. May mga bulati na yun. Meron pang African eh. Yan. Hanap tayo ng maliliit. Ito yung maliliit sa ilalim. Siguraduhin po natin na lagi natin didiligin dahil ito ay pwedeng matuyo dahil tagig po ngayon, summer. Kailangan meron siyang nakaraiding ano. Yan, pwede na natin ipatong. Papatong lang natin ng papaganoon. Yan, ganyan lang. Pasimple. Dali lang po. Isang click lang yan. Oh. Tapos lalagyan natin ang mga bunot pa dito sa gilid. Makikita nyo, pag ilang araw ganito na yan. Ilang buwan pala. Sorry. Kinain na yung pinakita ko kanina sa intro. Kinain na yung ano. Hindi na sistema. Yan, gaganda na po yan. Paano masabi? Paano ko nasabi? Sapagkat yung tubig po nito ang magano yung moisture niya. Maganda kasi ang bunot. Conditioner na yan sa lupa at ano. Maganda po ang bunot. Hindi access sa orchids.
pati po dito. Hindi yan madaling maiga ng tubig dahil nga may stock din siyang tubig. Siguro din natin palibot ay nalagyan natin ng bunot. Pili lang tayo ng magaganda. Yan. Yan. Nice na. Everyday ay atin pong didiligan para wag siyang kaunti lang palang bunot. Pag nagtagal makikita nyo yan ay puno na siya ng parang lumot-lumot na ganito. Yun lang. Salamat sa inyong panonood. Kung kayo pa'y napagpala, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at ikita na notification bell para updated po kayo sa upcoming natin mga videos. See you in my next videos. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines.